Isang lalaki na hulikam na nagnanakaw ng gata sa isang pharmacy sa Bacolod City. Sospek tinangkap ang pigilan ng empleyada ng butika. Si Aileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Sa CCTV footage na ito makikita ang pagpasok ng lalaki sa isang butika sa Bacolod City. Kahit patirik ang araw at marami ang dumadaan sa labas ng butika, hindi ito nagdalawang isip na kunin at itago ang isang pack ng gata sa kanyang shorts. Maya-maya pa, makikita ang isang babae na mabilis na humarang sa glass door para sana hindi makalabas ang lalaki. Ang babae sa video ay ang pharmacy assistant na si Alias Sunshine. Kumakain raw ito sa katabing establishmento nang makita ang pagnanakaw ng lalaki. Out of impulse or adrenaline, gulpe lang gid kami tanan nagdinalagan kagiban ko nga upod ya nagtawag guard. So ang expect ko gid dyan nang while nga masaratan ko na tani, abi ko may guard dayon. Nag-agawan pa ang dalawa hanggang sa gutter. Nag-aalala naman na para sa kanilang seguridad ang mga empleyado ng butika na baka balikan sila ng lalaki dahil sumigaw raw ito na maghiganti bago tuluyang tumakas. Tani, may magano man di robing balahaw. Kay syempre lakson amo man na ambal nila nga delikado gid ang lakson. Napag-alaman na sa loob ng isang linggo ay 2 beses nang nanakawan ng butika. Kaparehong gatas din na nagkakahalaga ng 2,000 pesos ang natangay ng unang sospek. Nahuli ito ngunit hindi na nagsampa pa ng reklamo ang may-ari. Inireport na sa pulisya ang insidente at patuloy na tinutukoy ang pagkakakilanlan ng lalaki sa video. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Aileen Pedreso ang nagbabalita para sa GMA Integrated News.